Hello, hello! Shout out po! Nandito kami sa Camarines para kumuha ng health kit para sa mga Christmas. Shout out! Naka-vlog na nga. Iba-vlog na nga yan. Dito po kami ngayon sa Pinsans Pilot with Ma'am Rahel. Hello, shout out, shout out. With Sir Pete. Thank you po. Happy Teachers Month. With Ma'am Pia and Ma'am Rachel. Shout out, shout out. And with Ma'am Tess. Sino po? O, sige na po. Sige po, no problem. Itong dalawa, ma'am? Okay po. Ito na po at ilalagay na namin sa amin. Shout out sa pamanuhan ng Pinsans Pilot. Para ihatid naman sa aking mga katrabaho o teacher ang health kit para sa